bago ka pa lang sa channel ko, panoorin mo muna ito. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like at syempre mag-subscribe. So, let's go! Are you looking for the best lights and sounds na para sa inyong event like wedding, birthday, fiesta, special occasion, corporate events, pageant, live band, or party? May lights and sounds na para sa'yo. Quality, entertainment, gandang setup, suwabe talaga. Siguradong gandang tunog at affordable pa. Go now sa RTV. RTV Lights and Sounds Rentals. RTV Lights and Sounds Rental. Ang RTV ay matatagpuan sa Villanueva Village, Barangay San Dionisio, Parañaque City, Metro Manila. Owned and operated by Mr. Reynante Tipon. For inquiries and reservations, please contact us at smart number 0939-3888-222 or at globe number 0927-6484-888 or hanapin lang sa kanyang Facebook official account, ang Rain Gathering III. At huwag kalimutan mag-like and subscribe sa kanyang official YouTube channel, ang RTV Tips. Basta't license ang rental, dito ka na sa pinagkakatiwalaan at entertainment pa, ang RTV Lights and Sounds Rentals. RTV. Book na! So, ayun guys, good morning, no? Dahil birthday ko ngayon, gagamitin natin ang ating tatlong amplifier, no? Yan. So, yung Mars Max natin, dito sa taas, ha? Yung laptop, dyan natin patong mamaya. So, ayan. So, ito pala yung status natin guys, ha? Kung paano i-connect yun. Ito yung ano, ito yung papunta sa laptop, tracking. Yan. Tapos ito yung min out, left and right. Ang min out, diretso yan sa, ayan, may nanawag na doon. Ang min out natin guys, itong pula, diretso yan sa equalizer. Ayan, kita nyo naman guys, no? Equalizer in. Yan. Channel 1, Channel 2. Zoom natin, baka sabihin nyo, uy, Channel 2 di ba kita? Ayun. Ayan na lang guys, pakita nyo. Ayan, ayan, ayan. Nakita, di ba? Ito yung 1. Ito yung 2. Ayos ba? Di ba? Tapos yung out naman equalizer natin, yung blue na yun guys na dalawa. Ayan, kita yung out. 4 na naman dyan eh. Papunta naman sa ating crossover yan. Sa input natin crossover. Ayan. Yung red na yun guys, ito input. Tapos yan. So mula mixer papunta sa equalizer, punta sa crossover. Tapos yung mga out ng mga crossover, may low, mid at saka high naman mga yan. Ito wala ito bakante kasi hindi ko na ginamit. Mid at saka high sa pupunta sa mga amplifier yan. Ito rin kabila. Okay, so ganito lang yan. So andito yung Mars Max natin, gawin high. Stereo yan, left and right meron. Andiyan yung mixer natin. So dito ko nilagay, dahil wala na space sa lalim. Huwag mo natin gumamit ang module, no? Ayan yung ano natin, linya, equalizer, crossover. So full tank yung crossover natin. Yung isang low lang ang bakante kasi ang ginagamit ko sa low, ito isa lang, one line lang kasi nakaparallel yung ano natin yung speaker doon sa labas. So kaya naman ni Joson Jupiter Max yan dahil 400 watts lang yan. Yan, no, grabe fan ni Joson na dalawa. Tapos ito yung mid natin, no, stereo din. So ganito diskarte guys. Kung makikita nyo yung low, diretso yan sa ating Joson Jupiter dito in. Tapos yung mid natin
mid dyan, at saka mid dito. Ayan, mid yan parehas. Diretso yun dito kay Sakura, AB 9000. Ayan. Ganun mag ano ng by amplifier guys. Tapos yung high natin guys, ayan high. High din. Nakadiretso yung kay Joson Mars Max. So ayos ba tayo dyan guys? So ayan, laptop, mixer to equalizer to crossover to amplifier. Tatlong amplifier gamit natin ngayon guys. And mander na. Joson Jupiter Max for our bass, AB 9000 for our mid, and Joson Mars Max for our high. Okay? So ang setup natin ng crossover, ganito lang guys. Yan, pina-full volume ko na agad yung gain input. Ito guys sa low mid, naka 140 lang. Kasi itong mid high, dyan lang guys, kasi pag ganun mo kalansing lahat. Pero ito mayroong boses konti, ito paano. And ito naka volume lang yan, ito volume ulit. Kabila naman tayong channel, same lang dito guys. Kung ang setup dito, ganun lang din dito guys, gayahin nyo lang. Tapos equalizer natin guys, dahil connected lahat, so ganito lang ginawa ko for sa ating city equalizer. Mula sa 20k to 50k pa-curve. Kita natin. Ayan. Pa-curve lang guys, pa-curve. Tapos 20 to 40 pala. 50k naman eh. 20 to 50 pa-curve. Tapos 50 to 100 naman. 50 to 200. 50 to 200 pa-curve ulit. Basta yung 200 baba. Pa-curve lang ganun. Basta i-wave nyo lang guys, i-wave. Yan. Tapos 200 naman to 1k pa-curve naman. Curve. Yan. 20 to 1k pa-curve lang. Tapos yung 1k to 2k guys, binaba ko yan kasi para yan sa echo ng mic. Yung hindi ganun ka, ano ba? Feedback pala, feedback. 1k to 2k. Tapos yun guys, 2k naman tayo to 20k. Curve lang din. Ayan. So same setup lang guys, nabawa siya ilalim. Ayos ba tayo dyan? So ayan guys, tumutugtog na. So ayan lang muna volume natin. Rinig yun, medyo mahina lang doon sa labas. Ito ang RTV Lights and Sounds Rentals. Happy birthday! Greetings coming from the management and staff at RTV Lights and Sounds Rentals. Mag-like and subscribe sa kanyang official YouTube channel, ang RTV Tips. Oh, basta Lights and Sound Rental TV.